Gazoo. Here we come. Kaso meron pa naman tayo. Siguro pag uwi na lang natin, checkin natin yan. So syempre Filipino bake shop yan eh. La Suerte Bakery. So we'll check natin yan mamaya. May pagkain din sila mga tinutuan. Oh, canola. Ito yung canola plantation. Oh. So dito lang tayo sa kabilang side nakatingin. Masyadong madumi ang windshield. So ayan. Boston Pizza is 8 minutes away. Boston Pizza, pasta na naman ang kakainin mo dyan eh. Ayan na nga, pizza. Saka na yan. So para siyang maraming tubig dito. Ayan. Oo, ganda naman nun. Dami siyang tubig ano. Ang sarap ano, magandang mag-uma. Nagdala ka ba ng ano? Nang? Oh yeah. Baking soap. Oh nice. Prince Albert
So we're going to Prince Albert. And we're gonna do camping there, yeah, with my family sa Prince Albert. So pwede, meron doon hiking. Meron swimming. Ayan. Pwede ka mag-swimming, pwede ka mag-hiking. Maraming pwedeng gawin sa Huasca-Su. Tourist attraction. Visitors information. Kingdom Hall. Oh, Jehovah's Witness. Ang laki ng nila. Ang laki ng church nila. Jehovah's Witness. Southgate Plaza. Wholesale. Oh, meron din palang wholesale dito. So, ito yung city center ng is it Prince Albert na? Oh, yan cemetery nila. The cemetery. Biselka. Ayun. So, andito na tayo sa city center ng Prince Albert. Pwede mag-casino. Casino, yeah. So, meron ditong casino. Dito pala yung in-audit ko itong mga to. Hindi ko alam kung pwede ako mag-casino actually. Ramada. 400. Ayan. 32nd Street. Salt and pepper. Turn left onto 32nd Street West. Turn left daw for Lakeland. So, ayan. Ito nga sinasabi ko sa'yo, hindi mo sa akin sinasabi paano ko malalaman. Napahula-hula ko na ako. Hula-hula, ayan. KFC. So, naghahanap kami ng kakainan. Kami ay kakain. Turn right. Yan, so kakain kami. What time is it now? Okay, since Canadian ang aking anak. Yan, dito kami kakain sa Montana's and Steakhouse. Oh, Balik ka lang parking doon. oh yeah. You have to go back. Laki ng mga hose. Ayan. Ayan, so dito kami ngayon kakain sa first stop namin dito sa Montana Barbecue and Bar. Ayan, dito kami ngayon. Hello. Uy, ang dami tao. Follow you. Thank you. Ano ba ngayon? So, ito yung loob ng bar. So, today is Tuesday. Ayan. Pag bukas na pumunta, all you can eat ribs. Dito? Oo, Wednesday. Oh. So, this is it.
mga wine to eh. Ayan, fork and knives. Alam mo, order mo lang. Same thing. Same thing ang order mo? Wala nang mga taas ng salmon. Wala ba? Chipotle fried cracker burger. Ayan, Canadian burger. Tacos. Okay, so order na tayo. So since maaga pa, ang orderin ko lang ay pulled pork sandwich. Yan, $16.99. Marami kasi kami dalang pagkain. Kaya, yan lang ang aking order. Okay? Pulled pork sandwich for $16.99. Ayan, so parang ang ampilado rito mga Pilipino. So I saw already three Filipino crew. 2 lalaki and then isang babae. Andito kami ngayon sa Montana, Prince Albert. Yan, no soft drinks allowed. That's it. Fried burger. Sa kanya, ayan. Enjoy po kayo. Thank you. Ayan, isa pang Pilipina. Ito ang sayo. Wow! Ayan. Sa akin ay ito lang. Pulled pork barbecue. Tara, kainan na. Ayan. Ayan guys, tapos na kami kumain. Dahil kami ay nagmamadali. Ang oras ay 6 o'clock ng hapon. Ayan, gabi na pero hindi waliwanag pa rin. So, andito kami sa Prince Albert. Oh, ayan pala yung Tim Horton Coffee. So, yan, wait ko lang sila at nag-take out kami. Na hindi maubos na kinain. Ayan, so meron silang Galaxy, Sinihan, Shoppers Drug Mart. May winners pala dyan, oh. Ayan. Thank you for watching!